guys, good morning. So now, katatapos lang ng Pasko. So, parang bidli. Sa Bisaya, bidli. Sa Tagalog, nakakaumay yung mga foods na hinanda natin. So, now, let's eat another Filipino foodie. Saging. Or the boiled bananas. So, yan. Let's eat, guys. So, before eating, we have this anchovies. Anchovies, locally named as Ginamos for us Bisaya. So, let's eat. So, eto, meron na siyang sili. Tatlo. So, ngayon, lalagyan natin ng ginamos. Ganito karami, guys. Nabili ng anak ko for 10 pesos only. Outside our subdivision. So, ayan. Lagyan natin ng lemons. These local lemons are from Argao. So, nabili ito ng husband ko. It is great also for juicing. Kaya, ito, ilalagay natin. Since wala naman tayo lemonsito, yung maliliit na lemonsito. So, ito na lang yung ilalagay natin. So, ayan. Ooh. So great. So, ito yung ano natin. Anchovies. Ooh. Ano na to yung sili? Ito yung nagsisilbing spice ng ating anchovies or ginamos. So, ayan tayo. So, right now, andito lang ako sa bahay. Wala namang, orders for, online business. At saka, 28 pa kami babalik sa work. So, for now, tambay nandito tayo sa bahay. At kakain lang tayo ng kakain. Diba, guys? Yes. So, eto na. Kain na tayo. Normally, nausong tong pagkain na to dito sa mga provinces like that. Sarap talaga nito. Yan, dip mo lang. Oh, sorry. Spill. Sorry. So, i-dip mo lang ito. Ang sarap. May kulang ata tayo. Kuha lang ako ng bantulak ha. Wait lang. So, ayan guys. Nakakuha na ako ng
maiinom. So, ayan. Ice galing sa freezer. Balik natin. Baka magalit yung may-ari. So, ayan na guys. Balik, kain na tayo. So, lalagyan na natin ito. Oops, bawal yung brand. Makita. So, ayan na. So, ayan. Dip na naman tayo ng ano. Ginamos. Medyo maingay sa labas kasi malapit na subdivision naman, kapitbahay. Mapapagawa ng kanyang bahay. Kaya you can see the background. Medyo parang add pa natin kasi medyo maalat pa siya. Yun. Ang dami na ng lemons, guys. Oh my God. Hindi na to ginamos. Juice na to. Spicy. Grabe. We're now off to our third saging. Ayan, ang laki-laki. Higit natin sa ginamos. Nabablog ako sana guys for today. Kaso lang, ang naisip kong content may disgrasya na nangyari kasi supposedly marami kaming ice cream leftover for Christmas. So yun yung dapat kong i-vlog sana na gagawin ko doon sa mga leftovers. Kaya lang, alam niyo na ang mangyayari. Kaya lang, naubusan ng mga kids ko. So, thinking of another vlog again na may ibang content naman. Tsaka, ng mga leftovers. Try ko upload mamaya. Sarap talaga ito guys. Ang manalasan mo yung spiciness, saka yung asim. Talaga. Kung naumay na kayo sa mga kinakain nyo ngayon, try to cook boiled bananas. Kasi masarap siya. Pwede naman mo itong pamalit sa meal mo. Kaya ng lunch or dinner. Okay, malaman to Maraming carbs ang bananas. Ayan.
Parang hindi ko ito mauubos kasi ang lalaki ng banana, guys. Ang asim. Ganda dito. May dumaan. Si Andre. Kakalaba lang. Grabe nito. Ang harap. The best na guys. Busog naman. Busog na. Pero kakain pa. Lalamon pa rin. Usually dito sa bahay namin, ako lang malakas kumain nito talaga. At saka yung yung firstborn ko na si Blair. You should try this one, guys. Ang sarap. So, yan guys. Natigil ako kasi nagpa-music si Andre. Eh, bawal yan. Baka maka-copyright tayo. Let's continue the eating. Busog na ako. Grabe. Ang dami na nakain ko. Ayan. Tatlo na nabili. So, that's for it for now, guys. Bye-bye.